sa buhay. Hindi naman pwede magnakaw tayo habang buhay, di ba? Oo nga. Kaya nga nag-iipon. Nagkamali ka na ninakawan sementeryo bata. Kamali ka na napiling lugar. Kung may mamang tama, pwedeng pakisabi na lang sa akin. Magnanakaw! Kumain niyo! Nasaan ba tayo? May kinikwento yung matatanda sa bayan namin. Isang masamang alamat. Kung sino man ang makahawak sa dugo ng demonyo, ay siyang magiging alagad niya.